Merindal, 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 merindal. Merindal na. Merienda, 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 merienda. Maray na hapon, Pilipinas. Good afternoon po sa Indo, boss. Henry M. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Pag-abot ko dyan sa baba, may nakaparadang auto. Unique na style nin auto. Nasundan ko ito manikan sarong aldaw. Gari, ano kasuhapon mani? Webes, ano? Ano kasuhapon? Biyernes? Gari, biyernes ko nasundan o Webes ko nasundan? Napahanga ako mani sa unique na pagka mga design ka na auto. Nganya akong auto iniyo. Di ka pwede magparadot-dot sa autong inita. Unique na klaseng auto. Kung paano sa binugtakan mga togang kidesign na protection buda iba pa. Talagang unique man eh. Unique talaga. Grabing protection sa auto. Mga bumper, bull bars, etc. Di yun, nasundan ko siya paligaspi. Gari nagkasiblagan kami. Digdi naman sa palaog na ako sa DZGB, Kansarong Aldaw. Di ko mani aram, na ito mani na pig, ano yan, nagkuha sa atensyon kong auto. Magkakamidbidan pa lang kami tagsadiri. Ngunya na hapon. Ngunya na hapon, nag-donate digdi sa DZGB. May daradayang used clothes, mga clothings. Pura nagtao po ki 1,500 pesos na additional ta. Sa tuya tabi nagigibuho na ano yan na pagtaon ng tabang sa mga IPs na taga duman po sa TV. Nagkamit-bidang kami ngunya na hapon. Pagyayari sa maabaka. Gwapitong lalaki pala. Maski pareho kaming duwa na kamas. Garo de kami magbayakan sa muyang hitsura. Pangyayari sa maabaka. Si nagtao ki 1,500 pesos. Mga tugang sa Satuya tabi na fundraising campaign. Si sa kuyang bagong amigo. Sa kuyang bagong amigo. Si di ko na apelyiduhan. Tas sabi niya, bata nagtao siyang kandidat. Anonymous na ngay amigo. Si Anonymous Vic. Anonymous Vic. Paboro Vic ini. Victorino pala na ang pangaran niya. Good morning, amigo. Good afternoon sa amigo. Si Vic. Si Vic, tabi, mga tugang, nagkahambangan kami ngayon na aga hapon. Saro sa mga paradangog ta, budaan sa iyang pamilya. Buda tabi, saro sa mga, ano yan, donor niya to sa Tuya. Kaswapon kaya baga. Nangapudan kita sa endo mga tugang sa mga donasyon. Sa pangapudan ta kasuhapon, saro si Vic sa nakadangog. Hinanak niya kay, ano yan, kay Madam Joy. Ang sa kuya tabi na cellphone number. Kaya nagkaurong-urong kaming doon niya na hapon. May burubit-bit siya na sarong mga piretong klaseng mga used clothings. Nakulon siya, may mga blanket pati, na daradara digdi sa DZGB. Ura nagtao pa ki 1,500. O di, salamat ang tabi sa ibang may Vic. Nagpa-picture kami mani. Si Mark siya nang sa mo yung photographer. Nailing mo ito Mark na auto, Mark. Nailing mo si Tsura ka na auto. Unique baga di. Arugong ko man itong auto. Kundi, di ko ito maarog na style ni amigong Vic. Ito man maski sa yung kasumuso, tanda ka naman Kaya ikatabi amigong Vic. Kung nagdadangog ka ngunyan, maski sa yung kanya nagparatago-tago, amigo, burned out na yan kay Henry M. Kung sa yung kitang doon magkahilingan, tanda ko na yan, kayaan. Alright. Sige. Merendal na po. Alas 3:25 na pang oras mga tugang sa DZGB. Siring po sa ipinangako takasuhapon mga tugang. Ay salamat pala ha. Tod tabi. So acknowledgement tabi kan sa tuyang magabos na mga donors tabi. Sa tuya tabi na gigibuhon na pagtabang sa 280 families na mga IPs duman po sa TV Albay. Sa inutan pala iyang kambarangay Huruan naka-star. Ihatod mi tabi sa Miyerkules. Tod ta
i-acknowledge po gabos tabi na mga ano yan ha. So mga donors niya to na nagtao tabi ni tabang mga tugang sa tuya tabi na fundraising digdi po sa DZGB. Pero bago po yan, siring po sa pinangako ko sa endo kasuhapo kas bagong aga duman sa tuyang programang Radyo Klinika. Tadakul na mga hapot baka nakaantabay kamo. Ipapadagos mi po ni Dr. Chris Gianan ang sa tuya tabing istorya tungkol man sa bagapon niya tong wild. Kunyan baga po na pagkatapos kan bagyo, ngunyan po na pagkatapos mga tugang kan bagyo asin pagkatapos kaining mga kalamidad sigang uran kadakol tabi nin mga kahilangan kadakol tabi nin mga helang kadakol tabi nin helang kaya kasabang aga napunan mi Dr. Chris so acronym mo wild nagpun lang kami sa W money igapang kitang I elbow da D. Kaya ipinangako ko sa mga paradangog na ipagpapadagos tangon yan. Pero bago yan, mga tugang, pasalamatan ko muna so anonymous donor ta dyan sa Palanog, Kamalig Albay, ex-kapitan. Nakuha na pala ni Jimmy. Nakuha na pala ni Jimmy, so donasyon ni ex-kapitan Glenn. Tabi, ex-cap, ba't agad sinabi sa ko na ex-kapitan? Anonymous nga yan, Ray. Pero magpatabi kita ng mga na nagtatarabang kamo. Thank you so much tabi. Yaw na po digdi sa DZGB so sa imo tabing donasyon. Ali po kinapo ni Jimmy Kasabago. Okay? Dr. Chris Gianan, maray na hapon tabi sa imo. Yes, maray na hapon tabi sa Henry at sa mga paraan tabaripokan sa imong programa sa yes, apo. So, bago tayo kita Dok magpuon sa dagdag pang diskusyon tangon yan, pwede po makuan mo na matawan ng kidit na recapitulation. So oron ta kasabago tungkol sa wild diseases ngunyan po natag-oran po sa palibot, lalo na po itong nanambitan mo tungkol sa mga helang na waterborne diseases. Go ahead po Dr. Chris. Okay po, itong nakaburon na tapos bagong aga, itong na mga most common diseases niya na taguran. Po, especially after kaining typhoon na nag-iba po kita ning baha. So expectedly may mga posibleng diseases na magluwas. Po. Ito nga ni pigtawan ning DOH na acronym ining wild disease. Po? Opo. Ining wild na ini stands for water and foodborne diseases. I stands for influenza. Then L for leptospirosis. Tapos ang D, dengue. Iyon. Sa water and foodborne diseases po, napag-uron na takosubago na it consists itong cholera, typhoid, dysentery, amoebiasis, hepatitis A, and acute gastroenteritis o itong pinapod ng diarrhea. So, na-discuss naman bahagya ko subago so leptospirosis na iyong anik po ang kausakan. So, pag-wade o paglusong sa baha na igwa kang open wound na na-contaminate so lugad then nagkaigwa ning portal of entry ning bacteria na-infect po so lawas mo. Okay. Dok, may hapon digdi sa digdi ko na kita mapon sabi niya, ini po na cholera, ining cholera da po, nakakaulakit ini. Halimbawa nga sarong tao, nagkaigwang cholera, nakakaulakit po ini sa iyang pag-iriba sa harong o sa miyembro kang pamilya kung exposed ka duman, tabi? Possibly po, especially since nakakuha po nga yan sa food and water. So, ang mode of transmission kan is primarily secondary to sa mga pagkaon. So, if accidentally na so kinaunan ka ining may cholera is day na sterilize or day na hugasan ng maray, pwede sa mga droplet kayo ni sa mga mucus is accidentally na ingest man kang kaibanan mo sa arong. May possibility po na magkaigwa ka ng infection. I see. So, ang transmission niya tabi, Doc, ini? Sa oral. Opo. Oral siya. Pwede siyang saliva. Pwede man yung sa abo o sa sipon, tabi, Doc? Pag-abo sipon po, respiratory po yan. So, definitely, medyo malapo yan. Yun. Possible, I see. So, mostly talaga sa saliva. Hali duman sa may... saliva. Contaminated saliva po. Nagawa man na halimbawa, portal of entry, say, break in the skin or duman sa digestive tract, accidentally na-absorb.
Possible po yan. Iyo. Ano po Dok ang mga simptomas tabi kang cholera? Opo, ang inot na inot po is abdominal pain, vomiting, ano po. Tapos may fever man, tapos body weakness definitely because of fever, pwede kang ma-dehydrate, tapos para diarrhea ka man, ano po, and vomit, mawawaran kang pigapot ng fluid sa katawan. I see. So medyo halos sabi ko nga na sa aga sa mo, ang tundag ka ini, pag napabayaan, pwedeng ikagadan ng tao, sabi mo ko sa bagong aga. Iyo po, tama po. Opo, okay. Dok, sa sarupang haputig di kasabang aga ini actually, pig-save ko lang. Sabi niya, paghapot mo kay Dr. Chris, ay nagdadangog talaga siya ngunyang pala, no? Salamaton tabi. Hen, remind ko lang po sa interview mo kay Dr. Chris. Concerned talaga siya. Ito, sabi niya, yan ba na cholera ay nakukuha ba ng lahat ng mga ng edad ng tao? Gari all ages tabi, Dok. Pwedeng magka-cholera tabi? Iyo po, opo. All ages po yan, ano po. And sometimes, ang cholera po, talagang pag ang sarong source kang tubig is nag-spread, ano po, or sa sarong community na contaminate ang water source, pwedeng magkaigwaling outbreak. Ayun. Posible pala niyan, magkaigong outbreak talaga, ha? Okay. So, ini po na kolerang ini, nasusugpo man ini, Dok, basta namomonitor tulos kung anong pinuunan, Hello po? Ini pong kolera, kayang-kayang kontrolon niya to kung oras na ma-determine tulos kung anong pinuunan ka ini sa kasarong komunidad. Iyo po, opo. Definitely po, kaya talagang importante po na ang mga water source nagkakaigwaning water analysis or water sampling para ma-examine. Man nagkakaigwaning idea kung yan talagang water source na yan is malinig and mako-contaminated and pwedeng for gamiton as pag-inom or potable sa community. Ayun. Ang sarong tao po na nagka-cholera na, pwede kaya Dok na magka-cholera? Po, possible po. Ayun. So, dang immunity ni pala, dang immunity. Warang immunity. Pag mga bacteria po ang mga causes kaan, possible na wala po siyang immunity. Ayun. Sa virus lang po kita nagkakaigwaning immunity depending on sa strain na pigapod. Kung single strain lang po ang virus, definitely sarong beses ka lang pwedeng magkaigwa. Pero kung apat ang strain ka na virus na yan, apat na beses ka man magkaigwa. Araw kang dengue, we have 4 strains of dengue, 1, 2, 3, and 4. So you have 4 chances of getting dengue. Ayun. Okay. Dok, duman po kita sa influenza. Ano po ining influensang ini mananggad? Tabi. Paano ini nade-develop tabi? Opo. Ang influenza po ay ang shortcut na kan is flu. Fever. Okay. Trangkaso. Ano po? Pero ang trangkaso po usually na pigmimininda so virus. Ano po? Mga viral influenza. Ining viral influenza po usually nagtatribe ang mga virus na ini pag malipot ang panahon. Okay. So, pag tag-uran, nagkakaigwa po ng change sa climate, pinalipot, pati itong humidity. Ang mga virus po na nagdudulot kang influenza, they thrive up to 20 to 30% percentage kang humidity kang actual temperature. So, ibig sabihin malipot. So, pag malipot ang panahon at maluyang resistensya mo, nakasangab ka kayo and this is airborne to droplet infection. Okay, airborne ini na influenza. Iyo po. Okay. Airborne to droplet infection na halimbawa, itong trangkaso halimbawa may nagbahing sa sarong enclosed areas. O kaya nag-abo accidentally na-inhale mo itong contaminant na ito. Possible po na magkahilang kakaining influenza. Pero ang kagayunan po digdi is this is preventable so mga some strains kay ni itong avian flu kaya nga ni po na magpabakula kita yearly. Flu vaccine nga niya, mga flu vaccine. Flu vaccine, yes po. Ang bakuna po kang flu is yearly.
nag-mutate po ang virus yearly, so strain. Okay. Oo. Kaya kinakaipuhan ta pong magpa-vaccine yearly. Po? Ang effectivity kaan is for that current year. Halimbawa ngunyan, pag in-injectionan ka po ki flu vaccine for 2020, ang effectivity po kaan is until December 31 of the current year. Opo. Then kung next year naman po, halimbawa mapa-inject ang flu vaccine for next year, usually po nagluluwas po 'yan mga last week of March to April. Sa itong first quarter, dyan pa lang po ninda piga-isolate sa mga possible strains or mutations para magibuhan ninda ki-vaccine po ito. Ayun. So maray nga ni po, Dok, ini palan curable. Iyo po, preventable and curable. Opo. Ayun. Ining influenza ini. Yan ang mga vaccines na iyan na-identify ka ng mga laboratory kung anong posibleng mutation kang virus na yan. Yes po, oo. Remember before po, so bird flu virus, nag-start kita kayo sa AH1N1, pero ngunyan pirana sa ang pirang strains, A5N7 gari, sa mga N8 na kita, because of the mutation. Kaya wala pong flu vaccine na pigtatao na 2 years, 3 years, because yearly halos nag-mutate po ang virus, nag-adapt po sa environment. Salbatana, ano? Iyo po. So bako palando karayo talaga ang posibilidad na mag-mutate ini na COVID. Diba? Iyo po. Actually, iguana pong mutation baga po ang iguana COVID. baga sa inito. Nakatuwang mutation na ini. Sa inito nag-mutate na. Gari Brazil gayo dito. Iyo po. Tuwa na po ang mutations na nangyari po sa COVID na nabasa ko sa journals. Po, kaya medyo dako po difficile na ining anoon. Napupunta, nag-adapt po siya eh. Isus ko. Kaya palang dapat may vaccine talaga makondigdi. Ano ini? Iyo po. Opo. Ma-develop, ano? Iyo po. Oo. So, ini Doc, pero bako man ini Doc na influenza coronavirus? Bako man sa coronavirus? Saro sa coronavirus? Bako po. Bako sa different coronavirus? po siya. Pareho siyang virus, pero different po ang ang strain ng family po. Ayun, sus ko. And makatakot kayo ng COVID-19. Kung sige man ang mutate kayo, sige man ang gibot kayo ni kibayro, kikuan, ki-vaccine. Sana, ang magibong vaccine, sana ang mga laboratorio do, pareho kayo ng nagigibukan anti-flu vaccine, ano, na nadidiktor nyo kung anong klase ma-mutate na virus sa influenza flu. Pangyayari, ano? Ay, sus ko. Anyway, maray nga na yan, curable and preventable. Dahil kita masyadong problema kaya. Oo. So, yan ang kaipuhanta lang po is early detection of symptoms. Pag late naman po ang ano mo, ang pag-treat mo ka, definitely pwedeng magkaigwaning komplikasyon na pwede mo man po ikagadan. Remember kayo ito sa Spanish flu, dakulon po ang nagadan. Pingkion. Yes po. Itong Spanish flu, Dok, iba ito digdi sa influenzang may ining kwan mo niya, mutation ka ni, virus na ini. Pareho, iba. Halos pareho po ang ano niya. Ay, sus ko. Okay. Sige, Dok. That is influenza. So, curable, preventable, pero pag nainagapan, pwede ka man pala na magadan kayo ni. Iyo po. Okay. Sana, Dok, na instances, ang sarang persona pwedeng magadan sa influenza? Opo. Ang saro po dyan, itong severe dehydration, kalintura, that will result to complications po kang kidney, pwede man po magkaigwaning heart failure, pwedeng matrigger po sa mga other diseases mo kaan, especially pag igwa kang mga comorbidities. Pag diabetic ka man po, definitely mababa ang immune system mo. So pag naababa ang immune system mo, mas makaskas mag-multiply ini mga virus, mas vulnerable ka po sa mga komplikasyon. Grabe na pala ang buhay ng tao ngunyan, Dok. Okay, ang buhay tara, liputo na sana. Iyo po, siging mabakan sa tuyang lifespan, tapos dagdagan pa kaining mga environmental factors, pollution, stress, mga pagkaon na mayaraon dyan. Grabe. Mga processed foods. So, dakulo na po talaga na na mga factors na pwedeng magtao sa tuya ng kahilangan. Yes. Opo, okay. So, that is influenza. Ang sunod po ay leptospirosis na pasadahan ta na kasabago. So, pero Dok, may haputin about sa leptospirosis. Opo. Pakitanong po kay Doc Chris, kung ang leptospirosis, pag nagkaroon ka, pwede ka rin magkaroon sa darating na mga araw.
Opo, pwede po. Kasi bakterya nga po yan. Ay, Oo. mm, Hanggat na meron ka pong tinatawag na exposure, ano po, halimbawa, nag-wade ka na naman sa flood na may open wound ka na pwede maging portal of entry, pwede po siyang maulit. Ay, yun. Kaya lang yung leptospirosis na yun, madali man mabulong kung maagapan manggiraray. Opo, pero pag na-late ka po kan, halimbawa, 2 weeks na, sabi ta nga ni, ang incubation period kan is 1 week to 2 weeks. Opo. From the time na maglaog po yan sa body mo, kung papaloyin mo pa yan more than 2 weeks po, malamang pwedeng tamaan na ka ng kidney mo. Ayun. So, kay puhan talaga, mas maray manggiraray ang early detection. Early detection. Sa gapos po na hilang, dapat talaga early detection kita. Na data, na kita magpasipara. If something is wrong or may namamatian ka na discomfort, na malain, sabi nga ni Garo malain ang pagmati ko, mas maray man gilayon po na magpakonsulta. Tapos, dahil po kita matakot sa pagduman sa hospital. Sabi ta nga ni, pwede ka nga ning makalibre sa COVID, pero ang ikinagadan mo, so talagang tigamati mong hilang because of the fear of going to hospital. Ang mga hospitals po and health facilities, nag-observe man po yan key protocol tang pigapod. Strict protocol to ensure the safety, the safetyness kang gabos na madyan po sa institusyon na po yan. Iyan. Opo. Okay. Doc, dumang kita sa letrang D, dengue. Dengue. Ngunyan baga, dakol man so kaso takan dengue sa probinsya Kanalbay, mas sa ibang LGU, pero garo limited dok sa mga bareta dyan, tanatahuban kang istorya kang COVID? Opo, tama ka po dyan, Sir Hen. Garo, sabihin tang na-focus masyado sa attention tadig sa COVID. Although ito pa man giraray na mga cases po kang dengue. Pero pong strain dok ang daradara kayo ng dengue? Opo, 4 na strains po. Ang most common po is 1 and 2 which is the mild cases. Itong strain 4 po ang deadly na nagkukos sometimes kang hemorrhage or itong dengue hemorrhagic fever talaga. Ayun. So, yun ang pag tinamaan ka kayo, pag dahil mo nagapan, pwedeng rheumatic ka man. Opo, pero ininghilang na ini, wala ka pong direct exposure. Taang dengue po baga may vector na pigapod. Ining vector na ini, saro po ining either insekto na yaon duman so virus. Na pag nakagat ka po ka ini, pwede kang magka-dengue. Araw po kang kang dengue, araw tang Aedes aegypti, saro po yan sa mga mga anopeles. Saro po yan sa mga vectors or carriers po kang dengue. Okay. So, halos mo niyan, iyan po ang mga existing na kahilangan, tabi, wild. Anong bilis ka wild? Waterborne diseases, influenza. Waterborne diseases, influenza, leptospirosis, and dengue. All ang gabos na yun kundi maagapan, pwedeng ikagadanin sa sarong tao. Iyo po, very obvious po. Aram taman ang dengue baga yearly, day pakita na si zero nationwide sa census na warang nagadan sa dengue. Doc, mayapot. How effective po ang mga lotion kontra sa dengue, sa namok? So of lotion? Mga lotion mga panglahid. Mga lotion, mosquito repellent lotion pala. Okay. Somehow, it is effective, wherein you are trying to expel the mosquito. Pero, mas maray man po giraray so protocols kang pag-iwas kan dengue. Itong linisin po ang bakuran. Hygiene man sana po ang pinaka pwedeng makatabang sa tuya para mapreventara ng pagdakol kang lamok. Maya po tigdi, tanong mo tabi Henry kay Dr. Chris kung anong magagawa, ano ang suggestion niya sa mga nasa gobyerno na may dengue. Alam ko na po yan. Iba man ito. Garo dengue po yan. Silyo man na paradangog maniniman na natusun. Ibang klaseng dengue yan. Dede kayo Dr. Chris. Okay. Kita kayang simbagon yan, pasensya na tabi. Last na lang Doc, last na lang. Henry, good afternoon po. Yang bang leptospirosis po,
ay pwede siyang pwede bang gamutin ng mga dahon-dahon lang kasi may mga dahon na iniinom at hinalaga. Dr. Chris, tabi. Opo, wala pa po akong alam na pwedeng makakontra ng leptospirosis na dahon-dahon. Ano po? So mas maganda na po talaga na halimbawa, pag alam mong lumusong ka sa baha at nilagnat ka, mas maganda na po talagang magpakonsulta ka po sa doktor. Lalo na pag nakaka-experience ka na ng pananakit ng kalamnan, sumasakit ang ulo mo, mataas na lagnat, masasakit, mas maganda na pong magpakonsulta. Ano po? Yes. Oo. Undocumented pa po yung mga dahon-dahon na yan. Oo. Okay, sandali po, Doc. Hello? Yes, sir. Yes po. May hapot po kamo? Yes. Ano po yun, sir? Opo. Kaya lang. Ano po ang hapot nindo? Ha? Yes. Ano po ang hapot? Opo, ano pang hapot mo kay Doc? Yes. Ano pang hapot nindo? Nawawara. Gari may hapot dito, Doc. Madali lang ata. Siya clear sa kuya. Day ko na may hapot na sa Doc. Madali lang, Doc, ha. Tabago ta kabuhian. Pakiapod na po sa mga hapot. Ano ta? Bata si 33. Bata si guys? bata si wala na, ay na sumahapot, na ora na lugod. Ora na. Okay, Doc. Okay na po, Doc. Taso na mahapot kaya naputol eh. Dagdag po na ano yan? Health tips sa mga nagdadangog gunyang. Go ahead, tabi, bago kita magpaaram. Okay po, ang dagdag ta pong health tips, Giraray, ano po, para maiwasan ta po ining mga hilag na ini, i-observe naman, Giraray, sa mga protocols, duman po sa wild, sa water and foodborne diseases. Wash your hands po before po kita magkaon. Ano po? Okay na? Oo. Pagkatapos pagkatapos duman sa influenza, always keep yourself healthy. Healthy food and take vitamins, ang mga supplements na pigapod. Pagkatapos po sa leptospirosis, avoid wading in flood as much as possible. Kung malusong po kita, maggamit po kita kibuts. Kung igwa po kita mga lugad, especially kung nagpapalinig baga kita po mga kuko. We should be aware of that na baka malugadan kita. Di po kita basta-basta maglusong dyan. And sa dengue, maglinig po kita kay mga kapaligiran ta. Hilingon ta po kung may mga dyan na pwedeng nagkukolekta ang tubig na pwedeng pag-istaran po kang lamok. So eliminate na po 'yan. Magwalis ng bakuran, sabi nga ni kayo igwang 4 o'clock or 5 o'clock habit wherein nagasigid ka kang bakuran mo. Eliminate 'yan sa mga lata, sa mga gulong, na pwedeng pag-imbakan ka tubig. Pati liubon mo o luhuon mo, tangaling day po magkolekta po ang tubig. And of course, ngunyan po na ako digdi itong nasa pandemya pa kita. Sabi ta nga ni, tuluman sa nampiga agad, wear face mask or face shield in prescribed area, if necessary. Wash your hands, tsaka physical distancing. And i-remind ko naman po na may naigwa kitang general circular ng DOH, series of 2020-0318, wherein ininganing wild pig-discuss duman plus mga pagpapatupad kang mga safety protocols po sa evacuation area. Na data po may iwasan maga na madaling pwedeng magkahawaan dyan. Durukutan ng mga tao. Na pwedeng magkaigwaling outbreak dyan, aramtaman na mga daing source ng tubig. So mas magayon pong i-observe ta po ining mga na-discuss tang prevention para din na po madagdagan sa tuyang problema. Yes. Dr. Chris, salamaton pong maray sa imong oras po sa DZGB. Ingat po kamo at mabuhay. Yes, thank you man po, Tabi, Sir Henry. At sa mga parantabay po, ingat po man, Tabi, and always keep safe. God bless po. Thank you. Thank you so much, mga tugang Dr. Chris Gianan,
sa tuya pong kahuron mo niya na pagkaagaan o pagkahapon. So mga gusto nung pa-check up tabi, ang clinic mo ni Dr. Chris yaon dyan sa may hampangan tabi kang De Vera Institute, kung hali kang Ago, General Hospital. Sa Walabaga, yaon dyan so monumento ni General Pawa. Sa tuo po siya. Daddy's Angels. Hanapon po nindo ha. Daddy's Angels po. Yaon dyan. Si Dr. Chris Gianan. Okay? Ay, sandali. Tamay naglaog na text. Ay, sorry po. Dahil ko nabasa ini. Habang kaurong ko si Dr. Chris Kasubago. Good afternoon, Henry. I think that Dr. Chris should work in government. Marami siyang maitutulong sa ating gobyerno pag nandiyan siya, kagaya ng Department of Health o saan man. Kasi po, ang galing niyang magpaliwanag at marami siyang advocacy na pwedeng maitulong sa ating gobyerno. Iyo mananggad ano. Bay, tagibuta si Dr. Chris na i-recommender ta po kay Secretary Doke. Totoo man, di ba man eh? Ang ability ni Dr. Chris pag-abot sa mga lectures, sa mga sa mga discussions, yan ang mga yan na occupational safety. Iyan ang mga health advocacies na yan. Sobrang kaya po ni Dr. Chris Giana. Kaya nga ni po, permi siya pinag-irimbitara ng mga tugang na ma-interview sa mga radyo, buda sa iba pa, para po sa tuyang kaaraman. Buda, libre po yan na serbisyong bigatan ng Dr. Chris bilang tabang niya man po sa tuya, gabos. Ako sa ko, tama ka po na si Dr. Chris dapat yaon sa kung yan si Dr. Chris sa gobyerno, gusto ko kay Dr. Chris man, ilihido man eh. Parlok-ulo ka dyan man eh. Ilihido. Magbabalik po. Bago sa nag-text pa lang si Dr. Grace. Difficile nga niya, bro. Pero ilang mo, Dr. Grace, salamat agad ang ka pa pala pagkatapos kan mag-uruntang duwa. Sabi kang parada, iba man ini man na si 80, 56, 53, palitan niya nga si Doke. Di ba kung sa karaw, tama, itin sarong texter taman eh, tama siya talaga. Kunya si Dr. Chris sa halimbawa nga niya, Department of Health, di ba? Dakulon siya talagang maitatabang sa tuya, gabos. Pero kunya na private practice, nasa private practice siya bilang sarong doktor. Dakulon man po siyang naitatabang. Araw kanyo, information dissemination, dakulat tabing-tabang sa tuya, gabos. Okay? Sige, Doc. Salamaton tabing maray sa imo. Alas 3:50. Atod sa Indokang, Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Judge Chewing Gum. Chillax, mag-judge ka muna. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. From Ascoff, the #1 Vitex Segundo Elegundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch All-in-One. May gatas na. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, sick. Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang di nakasulit na gatas bakosan ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Baong Nido 3 Plus, sakasan ng todo sa brain budak growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C. Tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old, with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging kang panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH at the ACFR permit number 0114 series of 2020. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill! Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep our family safe. Wilkins Distill, a product of the Coca-Cola Company.
Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Here's Safeguard in Glock 9 with the Safe Wash wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Si Henry Maceda, ang Pingkion mo, baby! Alright, alas 4 na ugaring. Mga tugang saga naman kita magdarang. Ay, sa maaga naman kita. Sa Lunes na lang kita. Salamaton tabi sa nagpaabotin mga cash donations para po sa Satuya na relief operations. Para po duman sa Satuya tabi na mga IPs. Na yaon po sa Tiwi Albay. Sa Miyerkules na po i-deliver ini. Nag-repack kami ngunyan sa DZGB. 280 families po ang Satuyang beneficiaries. Mga tugang kan Satuya na programa. Okay? Salamat po kan sa nung pagantabay. Hindi ko nasaro-saroon sa iba pang mga i-acknowledge tangon yan. Tabi digdi po sa Satuya na programa. Pero sa Monday, ibilogon ta po ang acknowledgement kan. Sige, pandirig di tabi. So GCash palan, so gusto tabi na mag-donate sa GCash, madali lang Ako di, i-post ko na lang tabi ta. Alas 4 na. Salamat kan sa nung pagantabay, mga tugang Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye, mabuhay. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad